Hanap lagi nih. Ay. Ito yung sudlan. Hey, Miguel Love, shout out po. Ayan, Miguel Love, shout out mga kabahaghag. Mega Love, shout out. Mega Love, shout out 1 million people in the house. Ayan. Ayan mga kabahaghag, sulod basok mag-istoryahan na ita. Kay dugay ng adlaw, dugay ng panahon wala naka-live si Bahaghag. Ayan. Dugay sad. Tamsak lang, sapat na po. Nana, wag mo na. Tamsak lang po. Ayan, sapat na po yan. Kay Bahaghag. Mega Love, shout out mga kaibigan. Gan. Wow! Ano kung gano'n? Ayan, tamsak kuya. Mega Love, shout out. Ma'am Miles Malit. Ma'am Miles Gonzales pala. Miles Gonzales pala, hindi Malit. Ayan po. Thank you very much, Ma'am. Ma'am Miles Gonzales, Mega Love, shout out sa iyo. Thank you very much. Kumusta na po? Team Basic Vlogs, tamsak na uncle. Mega Love, shout out. Team Basic Vlogs, thank you very much. Kumusta po kuya? Okay lang po. Ma'am Miles, thank you very much sa pakumusta dyan. Kayo din po, kumusta na po kayo? Team Basic Vlogs, kumusta po? Manay Team Basic, sabi kay Ma'am Miles Gonzales. Ayan. Mga kaibigan po, dito tayo ngayon, magkita-kits at mag-usap-usap tayo. Mega Love, shoutout sa inyong lahat mga kaibigan. Pasok na po kayo dyan. Para po tayo magwintohan. Ayan. Tito Orle, Mega Love, shoutout po. Tito Orle, bigyan kita ng jacket ito. Tito Orle, patamsak po at padikit na po sa inyong ninja. Tito Orle, may jacket ka na, pwede ka na po makipagkaibigan dyan. May patito Tito Orle ka pa dyan. Thank you sa imong patamsak. Miles Gonzales, okay man manay, sabi kay Team Basic Vlogs. Ayan. Mega Love, shoutout po sa inyong lahat, mga langga. Ayan, thank you very much sa inyong pagpasok sa aking munting LS ngayong hapon. Ayan. Kasi si Bahaghag, namimiss na pong magyaw-yaw, magtagaw-taw dito, magpakita sa mukha para po tayo makikita ang ating kagwapuhan. Ayan. Ayaw sabaho, sabi kay Tito Orle. Tito Orle is siya po, Team Basic Vlogs, ay Tito Orle. Ayan po si Pantumanok TV yan. Gumawa siya ng kanyang kakambal sa kanyang buhay. Para may kasabwat siya sa lahat niyang gagawin araw-araw. Ayan. Thank you very much, 2 million people in the house. Twing, twing, twing. Ayan. May pa-twing-twing pa tayo. 2 million people in the house. Thank you sa patamsak, mga kaibigan, mga langga. 2 million people in the house. Thank you very much sa 3 million tamsak. Ayan. Tamsak lang, sapat na po. Kasabwat talaga, uncle. Sabi kay Team Basic Vlogs. Ayan.
Yan po ang nangyayari sa buhay natin na Team Bisik Vlogs. Kailangan po natin ng kasabwat sa buhay. Pag wala tayong kasabwat sa buhay, malalagay tayo sa panganib kasi wala tayong masabihan sa ating mga problema. Ayan. Pag may mga problema kayo, sabihin nyo lang sa inyong partner. Ayan. Sabihin sa inyong partner na, partner, may problema ako. Baka mapunasan mo. Ayan po, Team Bisik Vlogs. Kumusta from Pantumanok TV? Ayan. Mega love shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong patambay dyan. Thank you, thank you. Salamat pagpasok mga kaibigan. Ayan. Kailangan po nating makipagpintuhan sa ating partner. Ayan. Kasi si partner, kailangan pong malaman na ang kanyang partner nangangailangan. Ayan. So, huwag kayong mag-alala. Darating ang araw, makukuha rin kita. Ha? Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat. Thank you very much sa inyong pagpasok. Ako po ay nagpasalamat kahit 2 tao lang at tatamsakan ninyo si Diyos. Ayan, sapat na sapat po sa akin yan. Okay lang, Kuya Tito Orly. Ito maganda pa din. Hahaha, ayan. Yan po, manang Team Bisik Vlogs ang pinaka-importante sa buhay. Kahit pa paano, kailangan nating magpaganda. Ayan. Kasi kailangan po sa partner na magpaganda ang kanilang partner. Ayan. May pa. Kling, kling, kling pa si host. Ayan. Ting, ting, ting. Ayan. Hoy, Pantumanok TV, huwag kang magsalita dyan. Baka masipa ka ni Nightbot. May Nightbot na ako, Pantumanok. Night, pero bot-bot rade. Ayan po, mega love shout out po sa 2 million people in the house. Sabi, galing na rin natin po. Team Bisik Vlogs, ayan, may pa-smile. Salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan. Kailangan ko pong mag-ilis kasi alam nyo na. Bot-bot, hahaha. Sabi kay Team Bisik Vlogs, ayan. Team Bisik Vlogs, may ano na kayo? Nakuha nyo na ang inyong pin? Pakano na ice cream, imo Nightbot. Ay, ginoo ko. Baka sumakit ang ngipin ni Nightbot pag kumain niya ng ice cream kasi sobrang lamig. Ayan na po mga kaibigan, ayan. So kailangan natin, no, kapag may partner tayo, kailangan natin makipag-usap, no. Sabihin natin sa kanya, partner, gabi na. Ayan. Di pa ang call. So malapit na yan. Request ka ng pin para agad tiba-tiba na po si Team Bisik Vlogs. Ayan. Si Ate Ann. Ayan po si Ate Ann. Kailangan ko po mag-Ate Ann ni Ate Ann kasi mas tanda siya sa akin. Pero pag ako ang tingnan, mas ako ang matanda sa kanya. Pero alam nyo ba na ako po ay 16 years old pa? Hindi nyo alam na ako po ay 16 years old. Ayan. Hindi po halata sa aking pagmumukha ang pagka 16 years old ko. Kasi ano po ang breeding ko? Hybrid. Mega love shout out sa inyong lahat mga kaibigan sa 3 million people in the house. Uncle. Psh. Okay po. Mukha 16. Gulanga. 16 Gulanga. Pantumanok TV, mega love shout out po. Thank you very much sa 3 million people in the house. Patamsak na po. Patamsak ka na niyo po si host. Ayan, tamsak dan sir.
Dev TV, ayan po. Mega love shout out po. Dev TV, mega love shout out po, sir. Salamat sa inyong patamsak dyan. Isang halakhak naman dyan. May pahalakhak pa po. Ayan po si Dev TV. Sino po ito si Dev TV? May isang pahalakhak. Ayan na po. Boyoy Kahos! Ayan po mga kaibigan, na sa totoong buhay po nating may mga asawa po, ganyan lang po talaga ang ating buhay, no? Pag tayo po ay may mga problema, kailangan po nating sabihin ang isa't isa. Magsabihan at magkwentuhan tayo. Pa-support po sa frame, sir. Ayan po, kapag baba nyo po Dev TV, ang inyong ano dyan, ang inyong premiere para po matamsakan natin. Sige po. Ayan, may nilapag na premiere po si Dev TV. Patamsak naman po mga kaibigan. 4 million people in the house para po makatulong tayo sa ating kapwa YouTuber, no? Sige, patamsak dyan mga kaibigan. Para po si Dev TV, hindi po siya magsawa sa kanyang pagpunta sa ating munting ilis. Ayan po. Kasi kailangan po na Dev TV makapunta dyan. Ayan. Ayan na po mga kabahakhak. Thank you very much sa inyong pagpasok mga kaibigan. Thanks sir. Salamat po ng madami. Ayan. Walang anuman po Dev TV. Salamat din sa inyong pagpasok. At salamat din sa inyong patamsak dyan. Mega love shout out 4 million people in the house. Thank you very much. Iwan ang bakas lang po at nang mabalikan ko po. Ayan. Tito Orly, may binaba si Dev TV. Magbakas lang po kayo Tito Orly sa bahay ni Dev TV. Ayan po, Dev TV, si Tito Orly, isa po. Baguhan lang po yan. Parang wala po. Marang dalawa or isa pa ang bahay niya, ang banana niya. So, pa-support na lang din po kay Tito Orle para po may banana siya. Ayan. On the way na, bahay mo, Dev TV, sabi kay Team Basic Vlogs. Ayan. Thank you very much, Ma'am Team Basic Vlogs, sa inyong pag-OTW. Ayan. Ayan, 1 million people in the house. Thank you very much. Salamat po. Sige, balik kayo pagkatapos dyan. Matamsakan si Dev TV. Balik kayo dito. Balik na kayo, balik ha. Para magpintuhan tayo dito. Yung lang border. Asap lang. Nami daw kayo, balik ko sa border. Matawag na daw sila. Sure ka, ma'am? Ay, sino kayong kuwansog? Huwag kayo. Sure ka kay nanay. Gitabangan daw ang luok. Hanap kasi lang, ginahanap sa timplada. Huwag sa balik. Ito, nagun na. Nice. Saan ka, ma'am? Banana na mo? Ayan po, Mega Love shoutout. Sige na po, pasok kayo dyan, mga langga. Promote po natin. Ay, lamig itong feedback. Thank you very much sa bago lang po tayong nag... Sabi na ka-order kayo ng taga. Ay, adlaw di ay. Ay, Jing moment tuwad. Ay, wag kang tumuwad yan, Ma'am Jing. Thank you very much, Ma'am Jing, sa inyong patuwad dyan. Wag kang tumuwad dyan. Nandyan si Pantumanok, ha? Ano ka dyan? Malubot ka. Ginoo ko, Ma'am Jing. Thank you very much sa inyong pagpasok dyan. Wag mo akong tuwarin. Panuhoton ta. Mutuwad ko kay wa ko'y humba. Si Ma'am Jing, wa ka kaon sa humba gapo og gisend sa kwan. GC, no?
Lami kitong humba, Ma'am Jing, napatoy alimango, pansat, ug uban pang mga klase nagkalain-lain mga mananap. Daghan kay itong humba, Ma'am Jing. So, nga kayo nimo. Ginoo ko, Diyos mio, Marimar, no? So, thank you kayo sa inyong tanan, ha? Sa inyong pagsulod karon sa akong live. So, ay pagkog live, oy, kay basin dahil kaloy-an ta ni Lolo, no? Makahita siyang requirements, no? Mahit na to, di. At least gamay-gamay na lang yun. Salamat kayo ninyo mga langga, ha? Mag-antos muna ako ron, ha? 2 hours ta, 2 hours, okay ra? Wa gani ka manalin, oy. Sige na lang, sunod na lang, Ma'am Jing. Ininalagkasal na ako, Ma'am Jing. Imbitaron ta ka. Nagkasal na ako, apit na ko kaslon. Apit na ko kaslon. Amo ang silver wedding anniversary, ayan. Thank you very much, mga langga. Salamat sa inyong lahat. Ano po ang kailangan nating usap-usapan ngayon dito? Ano? Kay kinahanglan tang mag-usap-usap, wag lang nating ngipon-ngipunin, baka tayo po lahat na madugmok-dugmukin. Kabalo ba mo, mga Bisaya? Unsay Tagalog sa manok? Team Basic Vlogs, ayan, Tagalog po kayo. Magtanong po ako sa inyo. Ano pong Tagalog sa manok? Sagot kayo dyan. Pag makasagot kayo, may premyo kayo sa akin. Alam nyo ba ang premyo na ibigay ko sa makasagot? 1 sakong bunhok o 2 kilong kuto. Jeng moment sis, sabi kay Team Basic Vlogs. Ayan. Mega love, shout out po sa inyong lahat mga langga. Manok, angkol. Manok lang po ba ang Tagalog sa manok? Ang alam ko, Ma'am Team Basic Vlogs, ang Tagalog sa manok ay manik. Kumain ka ba ng manik? Ayan. Yan ang tunay na Tagalog sa manok. Kumain ka ba ng manik? Ayan. Hindi mo alam yan. Ayan. Ngayon, alam mo na. Sabihin mo sa mga lahat ng mga kaibigan mo dyan na mga kagaya, kalahi ninyong mga Tagalog na may bago pong Tagalog sa manok. Ayan. Ayan na po. Manik yan. Thank you very much sa 3 million people in the house. Sana po may mga pumunta pa ngayon. Now I know. Ayan. So, napaka-simple lang po ang buhay natin dito sa mundo. Kailangan nating magsaya. Ayan. Thank you very much sa inyong lahat, mga langga. Sana po, mga kaibigan natin ngayon pumasok, no? Kahit pa paano, masayahan tayo. Dahil puro sabi, na. Mega love shoutout sa 2 million people in the house. Salamat po. Kayo po ay nandito ngayon na magkwento-kwentuhan tayo na mga walang kwintang-kwento, no? Ano po ba ang ating pag-usapan ngayon? Ano po ba ang topic nating lulutasin? Bigyan natin ng problema, no? Ano bang pag-uusapan natin kasi gawin nating problema yan. May isa ka bata ning katkat sa kay Mito. Nagkabalo ba mo? Tuwad. Ayaw tawon, Ma'am Jeng. Huwag kang tumuwad dyan. Huwag kayong patuwad-tuwad dyan kasi tayo, masalpok ating lubot. Pag pumasok si Boss the Boys ngayon, maghanap yan ng turjak. Ayan, alam nyo na yan. Kasi turjak ang hanapin ni Boss the Boys. Kasi masarap daw pag may tumurjak. Ayan.
Thank you very much sa 4 million people in the house. Ayan. Thank you very much mga kaibigan. Kayo po ay pumasok sa aking munting LS ngayon. Thank you very much sa inyong lahat. Kailangan nating magbahakhakan dito. Sana kayo po ay nandito. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Thank you very much. Thank you very much sa inyong lahat, mga langga. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan, mga langga. Dikit na ko kay Dendeb TV bukas na niya ako balikan para di imukbang ni Lolo. Ayan, Dendeb TV, andyan ka pa ba dyan? Andyan ka pa ba? Dendeb TV, paging po. Dendeb TV, ayan. Paging po, Dendeb TV. Nandyan pa po ba kayo? Kasi nagsabi, ito yung Basic Vlogs, huwag ninyong balikan ngayon para di tayo mahalata ni Lolo. Team Basic Vlog, may sinasabi ni Dendeb TV. Huwag na huwag ngayon balikan si Team Basic. Ayan, thank you very much po. Walang magawa sa buhay si host. Ayan. Kanta na lang ng kanta. Kanta na lang kanta. Huwag nang puro sabi. Katawanan na. Okay, hapit sa The Boys TV, mega love shoutout, boss. Mega love shoutout sa inyo, boss. Thank you very much sa inyong pagpasok. Ay! Ako po ay nagpasalamat sa inyong lahat, mga ka-team. Mega love shoutout, boss The Boys. Ayan. Buhakhak vlogger, ayan. Boss The Boys, thank you sa inyong pagpasok, boss. Salamat sa inyong patamsak dyan. Mega love shoutout po. Team Basic Vlogs, ayan. Mega love shout, boss. And the house, sabi kay Team Basic Vlogs, ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Thank you very much. 4 million people in the house. Pasok. Mga kaibigan, mag-turjaka na tayo dito. Ayan. Ma'am Jing Moment, thank you very much. Mega love shoutout po. Ayan po, nandito na si Boss The Boys. Magkwentuhan na tayo tungkol po sa turjakan. Ayan. Pag may katurjakan kayo, kailangan niyong ibulong sa kanya na huwag niyong sagad-sagarin. Huwag niyong isagad po. Kung magturjaka naman tayo dito ngayon, ibulong niyo lang sa katabi ninyo at sabihin na huwag mong isagad. Ayan. Thank you very much po sa 3 million people in the house. Thank you very much. Pwede din kayong maglapag ng inyong bahay dyan para tayo'y magdikitan. Huwag nang puro sabi. Gawin na natin. Ayan na po. Thank you very much sa inyong lahat, no? 3 million people. Salamat sa inyong lahat sa mga patamsak dyan. Ako po ay nagtatawa-tawa dito. 4 million people in that. Ayan. Sino mo bang napapagod dyan sa inyong buhay? Tumawid kayo sa daan at mag-abang kayo ng malaking boss at sabihin nyo, goodbye, Philippines. Pag kayo po ay nabigatan sa inyong mga problema, huwag ninyong kalimutan, lumapit kayo sa inyong kaibigan at makipagkwentuhan para po mapunasan ang inyong nararamdaman.
Kung may bigat man sa inyong puso, sabihin nyo lang palagi sa inyong katabi na my dear, my love, because I have many problem in my life. Ayan. Dito lang host ha, nag-edit kasi ako. Haha, okay lang po. Thank you po ate. Ate Tem, Ma'am Tem Basic Vlogs, thank you very much sa inyong pa-BG dyan. No problem po. Edit na kayo dyan. Para po pagdating sa schedule natin, ready na po ang ating ready na po ang ating video. So kailangan po si Karakit po, shout out ni Karakit kasi may isang buwan na siya na Wow, thank you very much sa papasok mo sa inyong Sir The Voice sa The Voice TV Tambayan. Thumbs up din to sir. Salamat po. Gigi Ann Channel. Ayan. Shout out sa lahat. Sabi kay Gigi Ann Channel. Ayan po, Gigi Ann. May jacket ka na. Bigyan ko kayo ng jacket na fireproof. Fireproof po ito. Kahit isugba pa kayo, hindi kayo matablan ng init. Ayan. Angkol, ayan, si ano siguro to, si Tim Basic Vlog, ayan. Sino po si Gigi Ann? Kasi alam niya ang tawagan sa akin sa GC. Si Angkol po ito. Ayan na nga! Huwag nang puro sabi! Lapag ng inyong bahay! Magdikitan tayo! Thank you very much sa 4 million people in the house. Thank you sa inyong pagpasok. Ayan po, sa ano lang po ito, paminsan-minsan lang po ako maka-LS kasi busy sa buhay si Bahakhak. Ayan. Dan Sir Lord, salamat. Sir The Voice, salamat sa effort mo sa pag-share sa ating live ngayon. Lifestyle thing, mega love shout out sa inyong patamsak, ma'am. Ma'am Lifestyle Team, salamat sa inyong pagpasok. Ayan. Thank you very much kasi paminsan-minsan lang po si Bahakhak maka-live, no? So thank you sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at kitang-kita nyo ang inyong host na pakagwapo. Huwag kayong pasaway dito sa bahay ni host kasi gwapong-gwapo. Parang ako si Ido. Idoot sa sako. Ayan. Thank you very much sa 7 million people in the house. Ting, ting, ting. Lifestyle Ting. Mega love shout out po sa lahat. Sabi kay Ma'am Lifestyle Ting. Ayan. JJN, thank you very much. Mega love shout out sa inyo, Ma'am. Sa stay at home. Ayan. Ayan po. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Atong i-shout out ang tanang katawhan sa tibok Kapupudan sa Mindanao. Mega love shout out. Sino man ang makarinig at makakita sa aking video, may pa-advertise po tayo ngayon. Si Bahakhak Vlogger ay isa pong owner ng ice cream, no? May ice cream po ako. Sino pong gustong mag-order, dito lang po sa aming lugar. Huwag lang po tayong umabot dyan sa Maynila kasi malayo na yan. Baka pagdating dyan sa ating ice cream ay tubig na. Ano? May ice cream po si Bahakhak, Inglesa Delicious Ice Cream. Pwede na to siya makontak sa cellphone number 0965-730-2854. Ayan. Modawat tas sa mga booking orders sa atong ice cream. Sa nagkalain-lain nga mga flavor. Sama sa ube, durian, mangga, cookies and cream, doon na sa tay flavor nga Rocky Road, ayan. Marami ugban pang mga naglain-lain classes sa atong flavor sa atong ice cream ayan. So mega love shout out sa mga ice cream lover. Pwede ninyo mabisita si Bahakhak Vlogger din siya ang tag-iya sa Inglesa Delicious Ice Cream, ayan. Thank you very much sa inyong lahat mga kaibigan. Pwede ba makatikim ng ice cream mo, Lods? Ayan. Pwede po, Lods. Ang kaso lang po, malayo kayo. Pag kayo'y makapunta dito sa amin sa Mindanao, at makarating kayo dito sa amin,
bigyan ko kayo ng ano, pagkakataon na kayo po ang magluto ng ice cream. Uncle, kunin mo yung bill, cling, cling, cling. Nakuha ko tong tiling-tiling sa ice cream. Ayan po. Oo nga, no? May ano pa ako dyan. May bago akong ano, idea. Salamat po, Ma'am Team Basic Vlog, sa idea na binigay mo sa akin ngayon, no? Okay kasi may ano tayo. May bago tayong patiling-tiling dito. Ayan. Pag kayo po ay magkasala dito sa aking bahay ngayon, bigyan ko kayo ng isang kiling-kiling. Ayan, lifestyle thing, Lods. Dikitan kita. For in alagad. For na alagad talaga. Ayan po, thank you very much, Ma'am Lifestyle thing. Salamat sa inyo ang alagad dyan. Oh, ito na. Ito na po ang ating ebidensya. Mega love shoutout po sa inyong lahat. 6 million people in the house. Yan ang Uncle Kling Kling. Salamat po, Ma'am Lifestyle Thing, sa inyong magandang loob sa pagbigay sa akin ng alaga ninyo. Ako po ay magpasalamat. Sana po ang tamang-tama po ang pagdikit kasi po nung isang araw, no, dinikitan ako ni Ma'am Jumalin Ilbrook ba yun? Binigyan niya sa akin na 10 at nadamay pa ang iba nating banana. Ibang banana ko nadamay po, nalagas po. Nalagasan po ako ng 15. Pero okay lang yun kasi ganyan talaga ang buhay, no? So, mega love shout out sa inyong lahat. 6 million people in the house. Pagkalingaw ni Baka. Ding ding ding. Dami daghan jud gayong nalagas to. Grabe yun. Ayan po, Chip Vlogs Lee 2.0. Ayan, may jacket ka na. Chip Hug Lee 2.0. Mega love shout out sa inyong pagpasok. Ano ba itong mamanoy? Ano ba itong tinuro mo sa akin? Makahalakak tayo ng maraming katawa dito. Mega love shout out po sa inyong lahat. Lifestyle Thing 18. It's me. Lifestyle Thing, dikit po. I thank you very much po. Ma'am Lifestyle Thing, thank you sa inyong pagbigay sa akin ng dagdag ng aking ayuda. Salamat po sa magandang loob na binigay mo sa akin na yan. Kasi sa lahat ng mga kaibigan ko dito, dito sa YT, no, totoong-totoo po ang kaibigan ko. Kasi matagal na ako dyan sa Facebook. Maraming mga kaibigan, naka-list po ang Facebook ko, nandyan po sa 3,000 plus na kaibigan ko. Pero pag mag-post ako, ano lang po, parang 3 lang po ang mag-like. Pero dito, legit na legit po ang mga kaibigan. Mega love shout out sa lahat ng mga kaibigan dito sa YT na mga legit. Ayan, bigyan ko kayo ng isang kling kling kling. Ayan, thank you very much. Team Basic Vlog, ganyan din kami host. Diyos ko, 17 na lagas datis. Nakakalungkot po. Pero go pa din, ayan. Opo, no? Pero okay lang yun, ma'am. Team Basic Vlogs. Go lang tayo. Tamsman host at dikit. Ayan, thank you very much. May jacket din, yan. Ting the watch. Ayan. May jacket po ang lahat ng mga alagad mo. Bigyan kong jacket yan lahat.
Salamat sa inyong lahat dyan. 5 million people in the house. Mega love shoutout po. Wow, may ano pa. Team Basic Vlogs, mega love shoutout. Salamat sa 5 million people in the house. Boss the Boys, thank you very much sa inyong pa-share. Salamat. Salamat po sa magandang loob na binigay mo sa lahat ng mga member ninyo sa Yes Family. Sino po bang gustong pumasok sa Yes Family? Available pa po kami. Pwede pa po kami makatanggap ng mga bagong member sa Team Yes Family. Marathon lang po kami dyan. Marathon, premier lang po. Premier lahat, premier. Pero lahat ng mga member dyan, makadikitan nyo po lahat. 100 members na po ang Yes Family, sabi kay Ma'am Judith Swasi nung isang araw. Thank you very much sa inyong lahat. Mega love shoutout po. Sir the Boys, mega love shoutout po. Ayan, may bago na po akong kasi wala po akong microphone set, no? Wala akong pating-ting-ting at saka ganyan ang po ang mic. At bago po bago po ito ang aking ginawa. Thank you very much sa magandang pag-iisip ni Ma'am Team Basic Vlogs. Mega love shoutout Teacher Chris TV. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Teacher Chris. Ayan. Suta ni Jo, Tamsak Host. Mega love shoutout po. Suta ni Host, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, may jacket ka na. Ayan. Lifestyle thing, hair. Ayan, sabi kay Suta ni Jo. Ayan. Mega love shoutout natong tanan din he. Mga langga, dikit na din. Thank you, salamat. Suta ni Jo sa iyong padikit dyan. Salamat po. Mega love shoutout po. Kasi nagtinda po ako ng ice cream. At ito po, isa po itong paraphernalias. Paano po tayo makakuha ng customer? Pag magbinta kayo ng ice cream, pag wala nito, nakakaawa po kayo. Wala pong bumili ng inyong ice cream. Kung mayroon man, lang po, maliit lang. Kaya ngayon, ginamit ko ito kay, naisipan po ni Ma'am at Team Basic Vlogs. Ayan. So, ginamit ko maganda rin. Pag mag-shoutout ako sa inyong lahat, mega love shoutout sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan. Huwag maingay dyan, mga langga. Teacher Chrissy, mega love shoutout sa inyo. Salamat sa iyong patamsak, Teacher Chrissy. Thank you very much sa inyong pagpasok. Salamat po. Sayang host, layo mo. Sayang, libre ha. Opo, ma'am. Ma'am, Team Basic Vlog, sapto lang po. Pag kayo pumunta dito, may pagkakataon po na kayo po ay makapunta dito sa amin, sa Mindanao. Huwag din nyo akong kalimutan. PM nyo lang ako. Kasi makabigay po ako ng pagkakataon. Mabigyan ko po kayo ng pagkain ng ice cream. Libre po. Tutuan ko po kayo ng special ice cream. Ayan po, nagbaba ng bahay si Chip Lay 2.0. Yan. Sino pong hindi nakadikit sa kanya, padikit na po, magdikit na lang po, maglablaban na kayo dyan. Wag lang puro sabi, magdikita na. May bahay na nilapag, sugod-sugurin na. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan. Siguro wala po itong CPR. Thank you very much, Teacher Chris at Teacher Chrissy TV. Ayan. May dalawang teacher na po na pumasok dito. Mga magagaling sa math. Ayan po. Lifestyle thing, mega love shout out sa inyong lahat dyan.
Kanin Ayan, nagbaba rin ng bahay si Teacher Chris instant. TV. Ayan. Sino pang hindi nagkadikita dyan, magdikita na po tayo. Para po maglablaban na tayo dyan. Ayan po. Teacher Chris, bigyan kita ng isang banana. May isa akong alagad. Kahit isa lang ito. Makadagdag na ito sa inyo. Ayan po. Ay, naku. Nakadikit na po tayo, teacher. Ayan po, teacher, oh. Naka-ano po. Di makikita. Ayan po. Naka-play. Ayan, naglo-loading pa. Ayan po. Tisoy-tisoy na po. Tisoy po ang inyong asawa. Ayan. Dating dikit na po tayo. Teacher Grace. Ayan. Ano ko na lang ito. Ano ko ito. I-views ko to hanggang matapos. At Team Basic Vlogs. Baba kayo ng bahay dyan kasi may isa akong alagad. Ibigay ko sa inyo. Ayan na po. Salamat, host. Ayan. Mega love shoutout. Teacher Chris. Ayan. Dati na tayong dikit sa isang alagad ko. Si Ma'am Team Basic Vlog, parang dikit na dikit po sa isang alagad ko din. Kasi yan ang ginagamit ko premiere natin. Hoy! Ayan po. Sorry po. May tumatawag. 1 minute and 20. Excuse. Hello. Yes, sir. May gabi. Hello, kinsa ni? Ha? Sige lang ka, bok. Thank you, brother. Sorry po. I'm sorry. Kasi may tumatawag. Tamsak Uncle, sabi kay Mama is Malate. Ayan, mega love shout out po. Pabyo na lang po sa mga dikit na 1.20 minutes lang po yan. Baba ko po dala. Kuba. O sige. Sige, Teacher Chris. Ayan. Team Basic Vlogs, pabisita naman po. Okay, no problems po. No problems. Easy Glam Vlogs, no? Kasama po natin to, no? Dan dikit po na po, Chip Bagley. Sabi kay Teacher Chrissy. Ayan. Thank you very much sa inyong lahat dyan, sa inyong pagpasok. Mega love shout out. Nakalimot kog turjak di ay Uncle. Salamat sa paturjak di Mama Ismalit. Ayan, mega love shout out Sir the Boys. Ayan, may isa ka po yung alagad dyan na pinapunta sa akin. Ayan. Sir the Boys, may jacket na po ang isang alagad mo. Ayan. Si Teacher Chris, ayan po, Teacher Chris, saan po yung link mo? Nasaan na yun? Kasi hindi natapos ko. Ayan. Thank you very much sa inyong lahat, mga langga. Teacher Chris, say hello po. Sabi kay Sir Boys TV. Ayan. Ayaw nagsabi, magdikita na, baba ng inyong bahay, maglablaban na, pabisita naman po, sabi kay atin Basic Vlogs. Ayan. Tamsak Uncle, nakalimtan pag-turjak ni Mama Ismalit. Ayan, salamat yung mga paturjak dyan, mga kaibigan. Dikit
kutos sa iyo, Lord. Salamat po kayo, Sir the Boys. Salamat sa inyong padikit sa inyong mga alagad dyan. At ang isa ko pong alagad, Sir the Boys, nakadikit na po sa inyo. Dikit na dikit po ang mga alagad ko. Isa lang po ang alagad ko. Dalawa pala, pero dito naka-ano po ang isa, naka-monitor at ginagamit ko po pang ano, pang ang isang cellphone ko, pang jacket. Ayan, thank you very much sa 4 million people in the house. Hindi ko pa natapos kang Teacher Chris. Binubyo ko po, tapusin ko ito kasi ang kanyang kanyang asawa parang na lingaw po. Ano po kayang ginagawa to? Nandyan pala sa kanyang harapan ng iyang asawa. Ayan. Alaga din to, Lods. Talaga. Sige, salamat po, Sir the Boys, sa inyong mga alagad dyan. Na pinapunta mo sa aking bahay na dinalawak ko para makita ang iyong host na gwapo. Ayan. Gwapo, buhay tapad. Ayan po. Yan lang po ang pinakasimple sa buhay, no? Kailangan po tayong makatanggap anuman ang mayroon tayo. Ayan. So, mega love shoutout po sa inyong lahat sa 4 million people in the house. Ayan. So, ayan puntahan natin si Team Basic Vlogs. Kasi kailangan po nating magbisita sa kanyang pansit. Ayan. How to cook seafood pasta. Team Basic Vlogs. Ayan. Mega love shoutout. Nakatamsak na ako nitong House Superstar ni Team Basic Vlogs. Di lang po sabi, magdikitan na tayo. Team Basic Vlogs, ayan, nag-play na po ako sa inyong Ayan po, may shield pa po kayong Ayan. Ano ba to? Parang naka sa ilaw, yan. Ayan po. Ayan. Dalawa po. Ayan. May pangalawa na po. Ayan. So, kahit pa paano, makatulong tayo sa mga kasama nating mga muni, no? Bigay tayo sa kanilang, kaunting ayuda. Ayan. Salamat, Uncle. Sabi kay Team Basic Vlogs. Walang anuman, Ma'am Team Basic Vlogs. Ice Mallet, Team Basic. Ice Mallet, Team Torjak. Mega love shout out. Sabi kay Sir the Boys TV. Ayan. Mga Team Torjak po ito. Sana mag-Torjakan tayo pag na kayo dyan, mag-Torjakan, bulungin nyo lang sa katorjakan nyo na huwag mong isagad. Ayan na po ang buhay natin, no? Huwag mong isagad. Ang problema natin dito sa YT, no? Ganito lang yun ang masasabi ni Baka. Baka natin palagi tayong nanonood dito sa mga kaibigan nating nagla-live. Ayan. Nakalimutan natin na tayo. Bakit di isagad, host? Baka mapuruhan ng ating katabi. Yan lang po, Lods. Mega love shout out, Sir The Boys TV. Nanong mo pa, bakit di sagad? Thank you very much sa inyong lahat, mga kaibigan. Salamat sa inyong pag-stay-da, pabidji-bidji pala. Ayan po, nagkahirap-hirap na po ang Tagalog ni Bahakat. Ayan. Pero huwag kayong mag-alala. Makukuha rin kita. Ayan. Team Basic Vlog done visiting to your house. Sabi kay Teacher Crazy TV. Ayan. May mga kaibigan tayo dito na hindi pa nagkaturjakan. Sige, babalapag kayo ng inyong mga bahay dyan para po tayo'y magturjakan. Ayan. Ayan na po tayo mga kaibigan. Dito tayo sa Whitey World, no?
Ganito lang din ng ating ginagawa sa ating buhay. Marbs Kit 2, tamsak po. Hos, sabi kay Ma'am Marbs, ayan. Ma'am Marbs, bigyan kita ng jacket, ayan. May jacket ka na. Ang bigay ko sa iyo na jacket, fireproof po. Kahit ihawin kayo, hindi kayo matablan ng init. Ayan. Dito lang, host. No problem. Mega love shout out sa iyo, Team Basic Vlog. Salamat sa iyong pagpastay dyan. Ayan. Thank you very much. The Voice TV3, Teacher Crazy TV, Pakitagalog po, sister. Ayan. Pakitagalog daw, sister. Crazy TV, ano po yan? Ano yung Tagalogi ni ano? Yan po. Kasi po, nosebleed po tayo dyan sa pagdating ng dyan, no? Kasi Team Basic Vlog done visiting to your house. Ano ba yan? Ano pong ibig sabihin yan? Baka tinapay yan. Ayan po. Salamat po, host. Walang anuman po, Ma'am Marbs. Salamat din sa iyong pagdalaw. Pabisita na lang po sa 1 minutes and 20 seconds. 1 minute and 20 seconds. Lang po ito. Salamat sa pagpaharang. Iwan lang po yung bakas. Di pa dikit balikan po. Ayan, mag-iwan kayo ng bakas. Kagaya ng sinasabi ko sa lahat ng mga OFW. Paano po kayo po ay makaiwas na ang inyong asawa hindi po mailagay sa panganib ditong naiwan sa Pilipinas. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Pinasok ko na at nilabas ko na Sir The Voice. Ayan, pinasok na pagkatapos pinalabas. Thank you very much sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Sa Allah, nagpaikot-ikot, huwag kang paikot dyan. Ayan po, thank you very much sa 1 million people in the house. Bakit kayo nawala? Bumalik kayo dito sa aking bahay pagkatapos yung mapuntahan ang video ni Ma'am Teacher Crazy TV. Ayan. Kasi nandito ako nag-abang sa inyong lahat dyan, mga langga. Ganyan lang po ang ating buhay, may binaba na bahay, sugod-sugurin yun na, pag di pa kayo nagkadikitan, pag dikitan na kayo dyan, mag-iwan ng bakas. Ayan na po mga kaibigan ng buhay. Kasi, ganyan talaga ang buhay, no? Ma'am Ann, marami kang harang, ang taas-taas pa. Thank you very much sa 2 million people in the house. Ay, smile, dito lang ang call kay nako kita adto. Human nako kita adto. Sige, salamat. Mama Ismalit. Mega love shout out Marbs Kit. Mega love shout out Mama Ismalit. Teacher Chris. Yan, bago po itong paraphernalia sa aking live. May naisip pong paraan si Ma'am Team Basic Vlog kung ano ang gagawin sa aking kling. Ayan. So, magagamit ko ito para sa aking Thank you very much sa inyong lahat. No, may marami pong mga kaibigan natin na legit po. Magbaba kayo ng bahay dyan para tayo magdikita na yan. Tapusin ko po itong video ni Ma'am Team Basic Vlogs. Kasi marami po ito siyang mga pinatapos po ang harang. May mga harang pa po. 2 pa po harang. Tatapusin ko lang po ito. Teacher Chris TV, galing po ako sa bahay mo, madam. Artistahin din si Sir. Parang ako, ayan. Ayan po. Akala ko nag-aaway sila ni Teacher Chris TV sa kanyang mister. Kasi ang mister niya parang galit na galit po.
Pasensya na po kayo, kaya medyo maingay po ang aking mga kasamahan dito sa bahay. Ayan. Thank you very much sa inyong lahat dyan, mga kaibigan, na 4 million people in the house. Matapos kayong magpunta sa bahay ni Teacher Chris TV. Balik kayo dito sa aking bahay. Sir The Voice, sabi kay Teacher Chris TV, Mang, tao Mang. May pa-thumbs up at pa-smile pa po si Sir The Voice. Ayan po. Akala ko lang po, Ma'am Teacher Chris TV. Akala ko po kayo po ay nag-away sa inyong asawa kasi parang galit na galit po siya nakaharap sa kamera. Parang si Sir The Voice. Ayan. Artistahin. Alam niyo ba na nung isang nakalipas ng isang buwan, gustong-gusto ko pong pumunta dyan sa Maynila kasi gustong-gusto ko po mag-apply ng probinsyano. Pero hindi pwede. Kasi ang asawa ko hindi tumugot. Teacher Chris TV, di nagkalayo, magaling din action ng madam. Ayan po. Magaling ng umaksyon si madam. Ayan. Di mo pinakinggan host. Grabe siya, oh. Hindi po naka-mute, naka-ano po ang aking monitor, hindi po ako makarinig sa... Sorry po, Ma'am Teacher Chris, hindi ko po narinig ang sinasabi ng inyong asawa. Pero ang alam ko lang po, parang galit na galit siya. At hindi po galit na parang nag-aaway kayo. Galit po siya na parang naaliw. Teacher Chris, mega love, shoutout po sa inyo, ma'am. Kaso may pagkakaiba kayo. Asawa ko, kung wala buhok, ikaw, malabong ang buhok. Pila na day imo WH angkol, layan, gamay pa yung tao na kong WH. Manang, akong WH, murag 600 plus pa. Sabi kay Teacher Chris, mega love shout out Teacher Chris. Marbs Kit Toto, mega love shout out sa inyo, ma'am. Ayan. Kabalo ba mo nga na usa ka mayroon pong isang story na pag gamitin ito, pag tumunog ito, kain, no? Tumunog ito, kain. Sabi ng kanyang amo, pag tumunog ang bell, kain. Ayan. Isang araw, pumasok siya sa kanyang trabaho. At sa pagkasunduan nila sa nag-apply ng trabaho at sa kanyang boss. Ayan. Ang sabi ng boss, pag tumunog ang bell, kain. Kasi ganyan lang po ang kanyang trabaho na in-applyan. Pag tumunog ang bell, kain. Ayan po. Pag tunog ng bell, sa isang araw, tumunog ang bell ng 5 beses, ayan po, 5 beses siyang kumakain. Oo, pumasok siya ng trabaho niya. Pagpasok niya, 1 oras, tumunog ang bell. 5 beses, kain siya 5 beses sa loob ng 1 oras. Ayan. Ayun, makinig kayo dyan, huwag kayong tumawa. Kasi hindi pa ito katatawanan. Ayan. Inubos nyo na yata, madam, ang buhok ni Sir. Ayan, huwag nyo ubusin, sabi kay Sir The Voice TV. Teacher Chris TV, huwag nyo ubusin ang buhok ni Mr. Kawang-awa na po. Malamang, Sir The Voice, mas malakas ako sa sabunutan. Kung kanya... yung kanya naubos, akin buhok di nabawasan. Ayan po. Kasi po, pag ang mga asawang lalaki po, hindi po mahaba ang dila, ganyan po ang mangyayari. Malagas lahat ng buhok. Ayan. Masarap pala buhay, Lods, pag ganyan. Kadabil kain. Opo, Lods. Continue po tayo sa kanya sa nangyari doon sa nag-apply.
Nakalipas ang ilang araw. Ayan. Kiara Alvarez, mega love shout out sa inyo, ma'am. Salamat sa inyong pagpasok. May jacket ka na, Ma'am Kiara. Ayan. Teacher Chris, natutuo ako Marge Kit. Sa Team Yes, Team Burns Kit. Ayan po. Marge Kit, iba talaga Team Turjak, madam. Team Turjak, ayan. Kiara Alvarez, mega love shout out. Kiara po. Hindi Kiara. Huwag nyo lang pong anuhin dyan. Kasi ang pagbabasa natin, para po tayo'y malingaw dito. Okay po. Ma'am Kiara. Ma'am Alvarez po. Taga saan po kayo? Kasi may may kaibigan akong pare na si Felipe Alvarez. Ayan. Si Felipe Alvarez po, taga rito sa amin. Ayan. Isang pare po yan. Hello sa inyo, sabi kay Ma'am Alvarez. Ayan. Baba kayo ng bahay mo para maglablaban tayo dito dyan. May Ma'am Alvarez. Mega love shout out. Salamat sa inyong pa-smile. Ayan. Mega love shout out sa 5 million people in the house. Ayan po ang nangyari sa buhay. Taga Amparo, Caloocan. Currently working in Riyadh. Ayan. Parang dumurugo ang aking ilong sa mga currently working in Riyadh. Sir The Voice, pakitagalog po. Ano pong ibig sabihin sa currently working in Riyadh? Ayan. Ma'am Alvarez, magbaba kayo ng bahay dyan. Para maglablaban tayo dyan. Maturjakan po ang inyong bahay. Marami tayong mga legit na kaibigan dyan. Ayan po. Wala tayong sound system na ginagamit kasi wala pong pambili ng ganyan. Ganito na lang ang ating gagawin para sa ice cream po. Kasi ito po ang aking hanap buhay. Hello sa mga legit, sabi kay Ma'am Alvarez. Ayan po. Ma'am Alvarez, gusto mong makipagkaibigan sa mga legit kong kaibigan ito. Ayan po. Di ko din maintindihan, Lodge. So, sister, nandyan. Teacher pala, sister. Ano na tong mata ko? Grabe na po. Sa palaging puyat sa pagwawaiti. Ayan, hindi ko na po masyadong basa ang mga litra, parang dikit na dikit po. May naman ako, may eyeglass ako pero hindi ko na po nagamit kasi kailangan pong palitan ng lens. Teacher Chris Ditebe, nagbaba ng bahay. Pasugod naman po. Wag lang puro sabi. Sugurin natin si Teacher. Ayan, Teacher Chris. Tagalog po yun sa currently working in Riyadh. Para po maintindihan ko. Thank you very much po sa inyong lahat, sa 5 million people in the house. Thank you very much sa inyong pagpasok sa aking munting English ngayon. Kasi paminsan-minsan lang po ako mag-English po. Kasi busy noon, may mga schedule po kami sa Yes Family noon. At parang nawala po mga schedule namin. At ako po ay noong panahon na yon na palagi pong mag-live, may mga schedule po. Nawala. Kaso lang, ngayon, bumalik, nagla-live na ako, may internet. Ganyan pala. Sir The Voice, ayan. May na-translate na po ni Teacher Chris ang ibig sabihin. Kasalukuyan nagtatrabaho sa Riyadh. Ayan.
Teacher Chris, salamat po sa inyong pag-translate at napaliwanag na po. Sir the Boys, andyan na. Ayan. Mga busy pa, Lods. Ang yes, spam, hanap ng pag... Wap! Ah! Patay akong cellphone! Nahulog na! Kinigisarlon, porting sumugana! Ayan, sorry po. Muntik na nalaglag ang aking Oo nga, Lods, no? Busy tayo lahat sa yes, spam. Sa Kakawaiti. Kasi po, pang-premiere lang po. Oo nga, no? Sige. Ayan na po, mga kabahakak. Si Ma'am Alvarez po, tumatawa siya. Yun lang po niyo, pagpasensyahan niyo po ang inyong host, hindi po ito marunong magbasa at hindi po ito marunong makaintindi sa mga pa-English niyo dyan. At ang Tagalog po ito ay kunti lang po. Kasi Bisaya ako, taga Mindanao ako. Muntik na mahulog. Ayan. Muntik din na, Sir the Boys. Malapit na. Bundak. Dito lang ha. Okay, no problems. Mega love shout out Team Basic Vlogs. Sir the Boys TV, mega love shout out. Mama Alvarez, mega love shout out. Teacher Chris TV, mega love shout out. Mega love shout out sa 5 million people in the house. Thank you very much sa inyong lahat dyan. Salamat sa inyong pagpunta. Okay lang yan, sir. Saan ka sa Mindanao? Dito po ako sa Mindanao, sa Zamboanga del Sur. Zamboanga del Sur ang aming tahanan. Ayan. City of Pagadian City. Ayan po. Ice cream kayo dyan. Mega love shout out po sa ice cream. Ayan po. Ito po ang isa po sa sangkap kung paano tayo makabinta ng ice cream. Pag wala kayo dito, wala kayong talo. Zamboanga City po ako. Ayun. Mega love shout out sa Zamboanga City, taga Zamboanga City. Ma'am Alvarez. Talaga ha. Zamboanga City. Nagapunta po ako sa Zamboanga City, isang bisis lang po. Kasi nagmamaniho ako ng isang service po noon. Hello, kapitbahay. Hi po, kapitbahay lang po tayo, Ma'am Alvarez. Ayan. Anong nangyari sa kwento, Lods? Ayan, dugtong ng kwento natin. Pag nakapasok na siya at nasabi ko naman sa inyo na isang araw siya pumasok siya sa anong Tagalog. Nahirapan na itong mga Tagalog natin. Ayan po. Pumasok siya sa araw na yun. At pagpasok niya, isang oras pa lang sa pagpasok niya, tumunog nito. 5 bisis po. 5 bisis siya nagkakain sa loob ng isang oras. Ayan. At sa nakalipas ng mga araw, ayan po. Isang araw po, isa na lang po, tumunog ito. Ibig sabihin po, Sir the Boys, isang beses lang siya kumakain sa isang araw. Kasi po, hindi niya alam na ang pinasukan niyang trabaho, ang may-ari ng bahay, walang bigas. Mega love shout out po sa inyong lahat dyan, mga langga. 5 million people in the house. Anong nangyari? Hello po, malayong kapitbahay. Sabi kay Sir the Boys, ayan. Ma'am Kiara. Ma'am Kiara. Ma'am Kiara. Sorry po, Ma'am Kiara. Basta kapitbahay tayo.
Ayan po, mega love shoutout sa 5 million people in the house. Salamat sa lahat ng nagpabidyo dyan. Ako po ay nagpasalamat sa inyong lahat na sa ganitong oras, kayo po ay nandito pa rin sa aking pagmumukha. Ayan, nakaharap nyo pa ang inyong host na gwapo. Ayan po. Noon, nag-edad pa ako ng 12 years old. Gwapong-gwapo ako. Ayan po. Kaya naman pala, walang bigas, Lods. Paira mo muna yung bigas. Ayan po. Kasi hindi ko po mapahiram ang bigas namin sa tao na yun kasi malayo sila. Malayo sila sa amin. Ayan. Yung tao eh. Ayan po. Lods, mega love shout out po sa inyo lahat dyan. Wala po tayong masyadong pagkatatawanan na mga storya. Kasi hindi po marunong magpatawa si Baka. Pero ang alam ko lang paano tayo tumawa. Yung mga gwapings, mga yes pamlods, ang mga gwaping ng yes family lods. Ayan po, mga gwaping. Ayan po, mga gwaping sa yes family. Mega love shoutout sa lahat ng mga gwaping sa yes family. Oh, may bigyan ko kayo ng isang kling. Para po sa lahat ng mga member sa Yes Family, maibigay ko kayo ng isang clap-clap at isang kling. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. So thank you very much. Ayan, umabot na tayo sa isang oras, no? Isang oras na pag walang katawanan na istorya. Kaya, ito na tayo ngayon. So, may mga story ako sa tungkol ng mga OFW, no? Kaawa-awa po ang mga OFW. Noon po, kaawa-awa po ang mga OFW. Pwera lang po sa mga OFW na mga mababait po ang kanilang amo. Kasi noon, palagi nilang maisip na grabe talaga ang homesick doon. Tao yun, Lods. Pati si Lod Pantumanok. Ayan, tao. Tao pala yun. Ayan po, mega love shout out. Pantumanok TV, balik ka na dito. Huwag kang lumayas, oy. So thank you very much sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagpasok, mga langga. So ngayon, ang mga OFW ay nakahanap na ng paraan paano sila mabawasan ang homesick, no? Kasi may mga paraan na ngayon ang mga OFW. Tayo! Yeah? Tayo o tao, mga gwapings ng Yes Family. Sabi kay Sir The Boys TV, mega love shout out sa inyo, Lods. Ayan po. Kasi noon at ngayon magkakaiba po. Ang mga OFW ngayon, maglilibang na lang sila sa kakawaiti, no? Noon, ang mga OFW ay wala po silang magawa sa buhay. Nagmumukmuk lang po doon. Ayan, may mga nagpakamatay na lang. Ayan. Ngayon, ang mga OFW, magbili ng maraming cellphone at magbablog. Ayan. Hoy! Wag nang puro sabi! Ayan po. Ma'am Alvarez, dapat po pina-LBC niyo. Ano pong ipa-LBC ko po, Ma'am Alvarez? Ang bigas? Ayan po, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. 4 million people nakatambay sa aking bahay. Sir The Voice TV, mega love shoutout, sir. Yun, si Ma'am Alvarez po, baka gusto niyo pong turjakin, Sir The Voice. Ang OFW ngayon, mga vlogger na, Lods, oo nga. Mga OFW, vlogger na po. Noon, labandira lang. Ngayon, vlogger na. Ano pa si Bahakhak?
Nalupig pa. Lupig pa. Parang nagluluds na ako ay. Ikot na ba, Lods? Nawala pala. Ayan. Thank you very much po. Ayan, nag-ikot na naman, oh. Hoy, ikot, wag kang, dyan. Late na pala ako, sir. Ayan, late pala yan si Ma'am Alvarez. Ma'am Alvarez, kayo po ay nandyan pa sa Riyadh ngayon. Dalaga pa po ba kayo? May mga ulitaw ako dito, may mga binata ako dito. Ayan. Late na pala, ayan. Thank you very much sa inyong lahat. Parang nag-ikot-ikot na ako, Anong nangyari sa akin na nag-ikot-ikot? Baka mahilo tayo dito. Thank you very much sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Tayo po ay umabot na sa isang oras. Tayo po ay paabutin natin ito ng 2 oras sa ating pag-abang dito sa ating cellphone. Ayan. Ayan mga kabakat, Miguel Love, shout out po sa inyong lahat dyan. Kayo po ay nandyan. Ayan, Lord, sorry po. Medyo umikot ako kanina. No, kasi hindi ko alam anong nangyari. Ayan. Lord, salamat po, Sir The Voice, sa inyong patambay dyan. Salamat po sa inyong bilang isang kayo po ay isang admin at ramdam na ramdam po namin ang inyong napakabuting admin po. Napaka-supportive po na admin. Si Boss The Voice, TV, yan po. Walang nakakaiba sa mga admin. Puro napaka-supportive po ang mga admin sa Yes Family. Hindi mo katong sa kanila busing. Busing baka. Katong sa niya, kung itro, kung nawa, natay kung nawa aliman. Allah. Ay, si Tito Orle, pumasok na po. Kita rin, itro lang pa, no? Lord, mga kaibigan, huwag lang kayong umalis dyan, ha? May gagawin muna ako, saglit lang po. Babalik ako dito. Kasi nandito na po ang pinaka-inaabangan nating bisita, si Tito Orle. Ayan po, si Tito Orle. Napakabuti pong kaibigan yan. Mataas na bigote, upaw na ulo, si Tito Orle. Ayan po, Tito Orle. Yes, nasa Riyadh and married po. Ayan. I'm sorry po. Pagbutihan nyo po ang inyong pamilya po. Bumalik ako, ha, huwag kayong umalis dyan kasi 2 oras po target ko sa aking live ngayon. Kasi saglit lang po, paminsan-minsan lang po ako magla-live kasi may na lang. Tambay ko din to, Lods. Ayan, sige, salamat po sa The Voice TV. Salamat po sa inyong matambay. Muraman pare, nagwali, ayan. Kasi driver ako ng pare, marunong tayong mag-visa. Ay, ang ingay. Yan po, bumalik ako, huwag kayong mag-alala dyan. Bumalik. I shall record. Tayo tao. Gusin to, yung baryo nun. Kuha na. Ito. Ako di biron, kamot. Doon sa lato dali. Ano naman? Ako sa te. Pwede ko te.
Wala lang tangon. Nasa hulog? Nasa gumang. Ada mulai. Pintos. Ano pila anak si Jessica yung mana? Adlaw. Kita mo kita mo wifi. Dang tang ni KPL. Ano sakit. PK motor yun. Pusog yun. Wala na yung kanila. Ang mga sakit. Pagbudak kuwar na. Seat mana? Uto ng seat yan. Bracket. Ano eh? Kahit Ang sakit. di na ako bracket. Wala, hindi mo na. Ibigay ako. Sablon na. Wala, unit ang motor. Ha? Wala, unit. Ha? Okay na. Walang unit. So, wala nag-unit? Unit, ikaw, dinalaan na. Walang unit. Ikaw may driver na. Wala, unit mo na ako. Kuha, biyan mo kung una biya. O na yun. Karoon na, kasi din nagamit si Troy. Oh, wala, mga ano eh. Ha? Mga ito ng bracket. Size kapin mo na. Ha? Kapin ko sila. Oh, Huwag ito bulbut. Ano yung Pilipinas spirit? isod po. Ayan po mga kabakak, hindi ka lang shoutout sa pagbabalik ni ano. Ni Bahak-Hak Blanket. Pinta na ha? Chip Bagley 2.0 ay OTW po. OTW po, Chip. Ayan po, may paharang po si Chip. Bigay ko sa iyo ng isang alagad ko. Parang malaking-laki na po ang bahay mo, Chip. Pahingi na lang po sa inyong bahay, Chip. Pahingi po ng baka marami kayo mga extra dyan. Mga extra ang alagad. Grabe, ang laki ng bahay mo. Kamu, idas magdinawa mo mga. Ang laki ng bahay mo. Marami na pong viewers, no? Tricky Kapin. Ayan po. Ano po nangyari nito? 31 seconds. Katang isip lamang. Ayan. Ayan po. Thank you very much sa 4 million people in the house. Mana ang gawang part ba? Walang record. Kilo na. Ano ba? Tayo. Kilo na. Ayan po, thank you very much sa 4 million people na house. 5 million people in Toso Gos, mega love shoutout, Ma'am Judith Swasi, mega love shoutout. Oy, sabi kay Ma'am Judith Swasi yan. Hello, hindi Judith Swasi, sabi kay Tito Orly, ayan po. Judith Swasi, shoutout, Torjak. Saan ka galing, oy? Ayan po, saan daw kayo galing, Ma'am Judith Swasi? Sabi kay Sir Dabush TV, ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. At Dabush TV, 3 shoutout po, sabi kay Ma'am Judith Swasi. Ayan, mega love shoutout, 6 million people in the house. Ayan. Balik ako kay may gusto mo pa ako, ha?
Thank you very much sa 5 million people in the house. Pantumanok TV, share, sabi kay Tito Orly, ayan po. Hoy, may patingting man si host. Pang ice cream man yan, host. Pang ice cream to, Tito Orly, ang guwapings ng Yes Family, nagpakita ka na naman. Sabi kay Sir The Voice TV. Tito Orly, I'm here, The Voice TV 3, sabi kay Tito Orly. Sir The Voice TV, Judith Swasi, ibang klase, patingting ni Lods, bili ka daw ice cream, free didi bili, Hong Kong. Mega love, shout out po. Tito Orly, shout out, si Bunguton pala to. Ayan po mga kabahakak, ayan. Thank you very much sa inyong lahat dyan. Thank you sa inyong magandang gabi po sa inyong lahat. Mega love shoutout po, Sir The Voice TV. Nagulat ako sa patingting ni host, Sir The Voice. Masarap daw yung ice cream niya. Oo nga, Ma'am Judith Swasi. Pag kayong mga kaibigan ko sa Yes Family, magkakataon po na kayo po ay pumunta dito sa amin, ipagloto ko kayo na pinaka-special na ice cream. Ayan po. Ipagloto ko kayo na kahit ang mga tauhan ko hindi makasabi kung anong gagawin nila, bakit nangyari to sa ice cream. Ayan. Ayan po, Judith Flasi, maganda dito, natutunaw ang ice cream ni Lods kahit Hong Kong pa deliver. Ayan. Kasi ang ice cream ko, wala po itong halong chemical. Natural, kagaya ko, na puro bahak-hak lang, walang maisasabi. Ayan po, mega love shoutout sa inyong lahat. Sa 7 million people in the house. Tito Orly, mega love shoutout po, Pantumanok TV. Ayan. Di man ka maghatag lagi.
Ayan, di daw ko manghatag og ice cream. Si Pantumanok magpunta dito sa bahay, puro balibad lang ang iyang ginagawa. Puro tangge ang ginagawa ni Pantumanok TV. Pag sinindan ko siya ng humba at saka pansat at alimango, siya po ay nagagalit sa akin, bakit daw di ako nagbigay sa kanya. Mega love shoutout po. Wahahaha. Anong klaseng ice cream? Whitey yan, mukong. Whitey yan, mukong. At The Boys TV. Bakit di matutunaw yan, oy? Yung ice cream na may buko. May ice cream palang may buko, no? Murag tubo. Tubo o saray buko. Kinsa may nakakaon og tubo nga usaray buko, patas ang kamot. Kasi ang tubo nga usaray buko, pinakalami sa tibok kalibutan. Ayan po mga kabakak. Bakit may whitey man yan, oy? Whitey. Bakit may whitey man yan, oy? Ayan. So thank you very much sa inyong lahat dyan. Kasi paminsan-minsan lang po si Bahakhak magla-live yan. Ngayon ay nakati-kati po ang aking aking ulo. Yan, nagla-live ako. Pag hindi kumati ang aking ulo, ako po ay hindi magla-live. At po. Anong ice cream na may bukuhos? Mahaba ba ang tubuhos? Yung tubo na may buko. Boss The Boys TV, sagutin mo po ang tanong ni Ma'am Judith Swasi. Ano raw ang klaseng tubo? Yung tubong isaray buko. Nag-iisang buko. Yun, okay na. Sabi kaya Ma'am Alvarez, mega love shoutout. Ma'am Alvarez, baba kayo ng bahay dyan. May mga legit tayo na kaibigan dyan. Baka gusto niyo pong makikaibigan sa kanya, sa kanilang lahat dyan. Ayan po, mega love shoutout po sa 6 million people in the house. Thank you very much sa inyong lahat dyan. Ayan po si host po, walang magawa sa buhay, puro kwento, puro sabi, maglapag ng bahay, para maglablaban. Tito Orle, allergy siya sa tubo. Si at Judy Swasi. Allergy daw kayo ng tubo. Ma'am Judith Swasi. Sabi kaya Tito Orle, ayan. Ayan po mga kabakak. Pasok tayo dito sa ating Munting Ilis ngayon. Amiga love, shoutout po sa inyong lahat. Kasi may 6 million people tayo dito na nakapasok sa ating Munting Ilis, ayan. Thank you very much sa 6 million people in us at sa 20 million thumbs up. Ayan. Salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan. Dawes TV3, nakakatakot ba yan? Bakit matigas umapoy at umusok? Ayan. Ano ba yung pinag-uusapan nila? Yung mga tumigas at umusok? Ibang klase yan. Judith Swasi, matigas na tubo, mahaba at mabuhok. Ayan. Ibang klaseng tubo yan. Baka may agimat yan, Sir The Boys. Palaging naghanap ng katapat yang klaseng tubo. Para po Thank you very much sa inyong lahat dyan. Ako po ay tumawa sa iyong pinag-uusapan dyan. Kasi ibang-iba at ibang-ibang klaseng tubo na yan. Ayan, Tito Orle. Musidlit na. Ay sabi ni Tito Orle, pasidlit-sidlit dyan, Tito Orle. Mega love shoutout ni Tito Orle kasi may naiambag siya sa pinag-uusapan. Musidlit na. Ayan po, mega love shoutout po. Jimin Shi, dan thumbs up. Ayan, mega love shoutout.
Ma'am Jiminshi. Ayan, bumalik ako saglit lang muna ha. Sila. Magandang bilang. Hello po, 8 million people in the house. Thank you very much. Why, Ma'am Crisilda, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Mega love shoutout mo, Ma'am Crisilda Racomos. Ayan, Ate Judith, sabi kay Ma'am Crisilda Racomos. Boss, sabi kay Ma'am Crisilda. Hello po, sabi kay Ma'am Alvarez. Ayan. Wow, parang sinisip-sip din ba yan? Masarap yan kasi matamis ang loob. Mukong The Boys TV. Ayan. Yan po ang nakasarap sa tubo na may isang buko. Matamis. Ayan po, Tito Orly, shout out po. Ma'am Priscilla Racomos from Pantumanok TV. Jimmy Shi, bye. Ay, bye. Bakit Jimmy Shi bumalis ka dyan? Huwag kang umalis dyan, Jimmy Shi. Priscilla Racomos, madam. Manang Bradoy, mega love shout out po sa inyo.
Inaon na gani. Mega love shoutouts, 9 million people in the house. Ayan, salamat po sa 9 million people. Wow, may pa-ice cream. Ayan po ang ginagamit ko ngayon. Alam nyo ba, Ma'am Crisilda Dagomos, ang may salarin nito si Ma'am Team Basic Vlogs po ang may salarin nito. Tito Orle, hello, sabi kay Ma'am Crisilda Dagomos. Ha ha ha, adik ka boss, sabi kay Ma'am Crisilda Dagomos. Ay, sino naman tong si KG Rizas World? Ayan, tusok po. Mika lang siya tusok dyan. Kaya nga Ate Judith Swasi. Brad, sabi kay Ma'am World. Ayan po. Tito Orly, nakalimot man dikit si host. Nakalimot man dikit si host. Ay, Tito Orly, wag kang mag-alala. Bigyan kita ng bigyan kita ng banana ko. Wag kang mag-alala dyan. Baba ka ng bahay mo dyan. Tito Orly, baba mong bahay mo. Sa Tito Orly mo. Bigyan kita ng isa. Ayan, Rises World. Kinira ako, tambay Brad. Salamat Brad, Jack. Salamat sa imong alagad dyan. Ma'am Jack. Ma'am Jack. Brad Jack, salamat sa imong patambay. Crisilda Dagomos, sa ha. Thank you very much, 8 million people. Ma'am Judith Swasi, ha, at TV3, ayan. 7 million people in the house. Thank you dyan sa mga kaibigan kong mga kagawahan sa Yes Family. Ha, ayos na kuliling. Ayan po, Ma'am Crisilda. Kasi si Ma'am Team Basic Vlogs po, ang may salarin nito. Sabi niya, kunin mo yung kuling-kuling mo sa ice cream. Kasi po kanina, may pa-advertise po ako sa aking ice cream. Para po pa-promote po ba? Naninda pa ka ice cream, Brad? Oo, nagtinda ko ice cream, pero dili na ako. Ako mga sako. Grabe mabinta. Ayan po. Okay man good, makalimot. Ako man good. Nakalimot host. Nakalimot ka, dili de ako. Huwag kang mag-alala, basta bigyan kita. Tama nga naman ha, magaling-galing talaga si Ma'am Team B6. Oo nga, Ma'am Crisilda kasi hindi ko po naisip ito. Tagal na ako sa YT, no? Pero hindi ko po naisip na may salarin para ito. Ayan po mga kabakak, thank you very much. Malapit na tayo magdalawang oras, no? Huminto na tayo, malapit na. Sige, baba ka ng pa-premiere mo dyan, Brad, Jack, Ma'am Rises World. Baba kayo ng premiere, patamsakan natin sa mga kasama natin dito. Baka may mga magandang loob ang mga tao dito. Magagandang loob, hindi lang puro sabi. Magbaba ng bahay, puntahan natin. Baka may maawa, sugod-sugurin na. Ayan na po, maglapag ng bahay. Matamsak ng premiere, sabi kay Ma'am Crisilda Dagomos. Ayan po, magtinamsakay tayo dito ng mga premiere. Magtinordakay tayo ng premiere, Ma'am Crisilda Dagomos. Ayan. Tamsakin kita, Ma'am Crisilda. Pang 16 po ako, pang 16 po.
Ito po, pang 16 po ako, Ma'am Crisilda. Ayan na po. May mga silpong guba. Ma'am Crisilda Ragomos, pang 16 na po ako. Ayan. Ma'am Juliet Suase, may premiere kayo dyan. Baba kayo ng premiere nyo. Haha, ayos ah. May pa-concert pa. Ayan na po, Ma'am Crisilda Ragomos. Pang 16 po ako sa inyong tamsak. Ayan. At punta tayo sa ibang mga kasama natin na may mga patamsakan. Ayan po, si Rises World. Ayan, si Ma'am Judith Suase. Ako po ay OTW po, Ma'am Judith Suase. At kasunod dito si Rises World. Ayan po. Ayan po. Ma'am Judith Suase, ako ang pinakaunang makatamsak sa inyong premiere. Ayan. Ma'am Judith Suase, number 1 po ang aking tamsak. Yan, dyan ha. Okay na po. Di po makikita kasi ang ilaw. Ang reflect ng ilaw. Ayan, reflectologies. Ayan. Si Ma'am Kiara, Ma'am Khaira, Ma'am Khaira, Ma'am Alvarez. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Rises World, OTW po. Ayan, pang 20 po ako. Jack Me TV, ayan, pang 20 po tamsak. Pang 20 na tamsak at ano po, kalimbangin ko po kayo ha, kalimbangin ko, bigay ko sa iyo ng isang alagad ko, ayan. Ayan po. Mega love shoutout po sa inyo natin, 7 million people in the house. Tosok na kapsat, sabi kay Ma'am Judith Suase. Ayan. Ayan na po, ayan na po. Tusok na po, tusok. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Salamat, Brad. Walay sabayan, Brad. Ayan. Si Ma'am Alvarez. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Puntahan natin. Si Ma'am Alvarez. Ayan. Sugurin natin ang bahay ni Ma'am Alvarez. Ayan. Marunong palang Hoy, Ma'am Alvarez. Dikit na dikit po tayo, tamsakan na lang kita, yan. Ma'am Alvarez, may kalabsyan po. Ayan po, dikit na po tayo. Pati alagad ko, nakadikit na sa iyo. Ayan na po. Pang-anim na tamsak po ako, Ma'am Alvarez, ayan. Ma'am Alvarez, kayo po itong nagasimbol ng laruan. Ayan po. Ayan. Tosok na kapsat, sabi kay Ma'am Judith Suase. Salamat, Brad. Ayan. Unsay kalimbangin host. Kalimbangin host. Ayan, kalimbangin mo ako, Tito Orle. Ayan ha. Khaira Alvarez, OTW po sa iyo. Sabi kay Ma'am Judith Suase. Ayan. Salamat, Ate Judith Suase. Sabi kay Ma'am Crisilda Ragomos. Salamat, Judith. Sabi kay Ma'am Alvarez. Ayan po. Salamat sa inyong lahat mga palambay dyan. Si Ma'am Khaira. Si Ma'am Kiara. Si Ma'am Khaira di ay. Si Ma'am Kiara. Kiara yun akong ganahan niya. Tinosok ko na kayo, Ma'am Crisilda Ragomos, Judith Suase. Paturjak din ng premiere ko. Sabi kay Sir The Voice TV. Ayan. Ayan po, magbaba din ako ng bahay ko ha. Magpaturjak naman din ako. May premiere na po ako ha. Asahan premiere mo, boss? Pasaway ka. Sabi kay Ma'am Crisilda Ragomos. 6 million people in the house. Mega love shout out po. Thank you very much sa sanang premiere mo, Sir The Voice TV. Baba kay ng yung premiere, Sir The Voice. Para po maturja ka na, ala sugod-sugurin na, tinong bumaba ng bahay, sugod-sugurin na natin, para tayo'y matamsakan. Huwag ninyong kalimutan, magmagano-ano tayo.
Ma'am Kyra, malapit na po matapos ang inyong awa. Oh! Sigang umata, wala akong duka. Ayan. Maguhan lang po ako. Sabi kay Ma'am Kyra Alvarez. Baguhan lang po si Ma'am Kyra. Batang-bata pa ang kanyang bahay, no? 27 pa po. Ayan. Tapos na po, Ma'am Kyra. Ayan na po. Patamsak at pasugod naman po sa bahay ni Ma'am Kyra. The Boys TV, OTW Lodge. Pupuntahan ko po ang inyong premiere. Purjakin kita, Lodge. Lodge. Bakit po ito nag-ano po ito? Premiere ba to, Lodge? Dito, Premiere, Lodge. Bakit may harang, Lodge? Hindi, Premiere. Hindi to Premiere, Lodge. Sir The Boys TV, dito Premiere ba, no? Kasi may harang. Ayan po, Sir The Boys. I'm sorry po, Lodge. Miguel Love, shoutout, Sir The Boys. Pasaway ka. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Ayan po. Kyra Alvarez, salamat sa mga legit dyan. Ayan po, Ma'am Kyra Alvarez, kung kayo po ay sumama sa aming team, alam ko po na kayo po ay umangat dito. Kasi po lahat ng mga tao dito sa team namin, puro legit po. No? Tito Orly, Paktay Host, ang ingay mo. Oo nga, hindi po nagsabi si Boss The Boys. Ayan, tuluyan agad. I'm sorry po, Lord. Sorry po. Hindi ko po alam. May prank pa kayo. Ay, Mirise! Nakita ko, bakas mo. Salamat sa patamsak. Ayan po. May bakas pala si Boss The Boys. Ayan. Salamat po sa 5 million people in the house. Salamat sa Team Years family nandito sa aking bahay. Alam ko po na 100% po ang kanilang suporta sa bawat isa sa atin. Basta hindi lang busy. No? Alam nyo rin na ako, pasensyaan nyo po si Baka kasi palaging busy po sa hanap buhay kasi palagi po akong sa aking mga bayarin buwan-buwan kasi malaki po ang aking bayarin kada buwan. Kasi may mga may mga babayarang motor po. Kaya sinagad-sagad ko po ang tiniyaga ko po ang aking sikap kasi marami akong bayarin. Yan po mga kabahakat. Yun saan to? Ano mo to siya? Jika dari naya kuan na, dito dire. May pagkalungkot. Ayan, Chip Bagley, Chip Bagley. Malaking bahay ka. Thank you, Lodge. Ayan, tapos na po, Lodge. Hoy! Silang sakay niya. Ay. Thank you very much, 4 million people in the house. Nakita ko na patamsak sa premiere. Ano po to? Prank o totoo? Ma'am Crisilda de Gumos, ano po to? Prank, totoo? Dili man na ay
Tuyo man ako. Tuyo man yung mama. Ayan. Likod man na. Totoo pala. Dili, manggod sa mga bata. Diet ko, diet. Katigong na sa report na naman. Katigong na. Report. Hindi ko rin yung board. Tayo direksyon na ng mama. Ha? Marami. Kita ang taon niya? Hindi ka buli yun. Bisa, ano ba? Binta, sarado ba? 5, no? Oh, nasa po. Thank you very much sa 7 million people na house. Ayan. Ako yung naiig mo. Kung basa kayo. Ano motor na tapos na. Nya, musa pa kay saya? Balito. Hindi rin nila. May pagka lukot dira eh, gumang ulo ng bugas. Ayan po, paturjak po sa aking binaba na bahay dyan. Si Bahakak Vloggers. Paturjak sa aking premiere po. Pizza dos po sa aking premiere. Patamsak naman dyan. Maawa kayo dyan. Patamsak naman kayo dyan. Dan po kay Kyra Alvarez, dikit kalimbang. Pasukli na lang po. Sabi kay Righteous World. Ayan. Sino yung nadikitan ko dito kanina? Sabi kay Ma'am Judith Swasi. Judith Swasi, may patamsak at may pa-smile po si Sir Boys. Kyra Alvarez, dan po, pulpak po. Sabi kay Ma'am Judith Swasi. Ayan po, Ma'am Kyra Alvarez. Pabalik na lang din po. Ma'am Kyra, magbakas kayo ng tama. No, wag ninyong Ma'am Kyra. Wag mong kalimutan bago kayo magtamsak at magkalimbang. Panoorin ninyong mabuti ang video na 3 minuto hanggang 5 minuto po. Bago kayo magtamsak at magkalimbang. Para po di po masayang. Kain tayo, sabi kay Ma'am Kusila Dagomos. Opo, kain tayo. Maghapunan na tayo po. At hindi ko ito, tatapusin ko lang po ito kasi 4 na minuto na lang po. Mag2 oras na po ako. Ayan. Thank you very much. 6 million people in the house. Thank you very much. Patamsak po sa aking premiere dyan, mga langga. Huwag ninyong kalimutan tamsakan si host sa ang kanyang premiere. Ang premiere ni host, huwag ninyong kalimutan tamsakin. Ayan. Maya. Awate. Anong baling bagod? Huwag ninyong kalimutan pagtamsak ang premiere ni host. Maawa kayo dyan ni host. Maawa kayo ni host ha. Patamsak naman. Ayan po. Na, karugayan bitaw magdinula na lang. No, mana ba? Bago na. Lord, can I register daan? Ayan po, thank you very much po sa inyong lahat dyan. Tamsak premiere ni mo, Brad. Sabi kay Righteous World, thank you very much sa inyong patamsak, Brad. Ice cream, pre-delivery sa Hong Kong. Ayan po. Sabi kay Boss The Voice TV. May sakit. May sakit kasi ang la. May sakit kasi ang la, no? Siya pa. Hindi ka register. Smart. Ayan po, patamsak po. May pinin po ako na dyan patulak. Premieran, patulak sa premiere. Ayan po. Manihapon na, Brad. Oh, manihapon ko ron ako ning humanon. Pangatlong tamsak sa premiere mo po, host. Very good. Lagi may premiere ako, wala pa. Alam mo, Ma'am Judith,
tayong batch to lang po ang napakagwapo at mga gwapa po ang nakasabay dyan. Opo, Ma'am Juliet, salamat po. May may prepare na po para hindi po maglabad ang inyong ulo sa kahanap ng mga premier ng inyong mga kinsakpan. Manihapon, nagang puro sabi. Manihapon nata, kay gabi-gabi na. May nilapag na bahay, huwag ninyong kalimutan. Ating puntahan, at ating tamsakan. Ayan, Mega Love shoutout pa ice cream naman tayo dito. Ice cream pre-delivery, Hong Kong. Mega Love shoutout sa Hong Kong. Ayan po. Advertise naman tayo. Sino pong mga ice cream lover dito sa aming barangay? At dito sa lungsod namin, lungsod sa Aurora, Zamboanga del Sur. Huwag ninyong kalimutan na duawin at bisitahin ang bahay ni Bahakhak Vlogger. Dito sa Burok Alay Kapwa, Burok Alay Kapwa, Balidi, Aurora, Zamboanga del Sur. Aduna kita'y duhak dalawang sizes na ice cream. May medium at may large po tayo. At magkaiba po ang presyo na yan. Sa large size po natin ay naghalaga po itong 1,800 pesos po. At kayo na po ang bahala kung anong gusto ninyong flavor. Ayan. May medium din tayo. Kaiba rin ang presyo po. 1,500 lang po ang presyo ng ating medium. At kayo na rin po ang bahala kung anong gusto ninyong flavor. Ayan. Free delivery po. Kahit saan, kahit kailan, maaasahan si Bahakhak Vlogger. Huwag ninyong kalimutan ang pangalan ng aking ice cream, Inglisas Delicious Ice Cream. Ayan. Pre-delivery, Hong Kong, any point of world. So, thank you very much sa inyong lahat, sa 4 million people in the house. Ako po ay magpaalam na sa inyong lahat dyan. Salamat po, Ma'am Regis World. Naboys TV3, Ma'am Judith Swasi, Mega Love shoutout po. Daghang salamat. Sir Naboys TV, daghang salamat. Maraming salamat po sa inyong pagpasok. Ma'am Crisilda Dacomos, Mega Love shoutout. Daghang salamat. Ma'am Kyra Alvarez, Mega Love shoutout. Daghang salamat. Team Basic Vlogs, Mega Love shoutout. Daghang salamat. Manang Ice Malit, Mega Love shoutout. Daghang salamat. Sa inyong lahat sa 4 million people in the house, ako po ay mag-sign off na po. Daghang salamat o God bless you. Huwag ninyong kalimutan si host. Napakagwapo sa buong mundo. Bye-bye. Mga kabakak, thank you very much sa inyong lahat. Lakon. Bye.